What's up, LNS Manuel here, and welcome to another video of Lifestyle and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Outlet Store. Dito yan, sa Marikina, Riverbanks. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng Nike Outlet Store. Dito nga yan sa Marikina, Riverbanks. At marami na naman ako nakitang mga nadagdag guys dun sa mga huli nating nakita, no? So may mga bago na naman silang bagsak dito. Titignan natin yan, mga basketball sneakers, pati mga running sneakers. At i-share ko sa inyo, no? At kayo na humusga kung ayos ba yung sale nila o hindi. Pero guys, huwag nyo naman sa akin ilabas yung galit nyo dun sa sale kung hindi kayo masaya sa sale. Sinashare ko lang sa inyo yung mga sale nila dito. Hindi naman ibig sabihin ako yung nagpakananong sale. Kaya huwag nyo naman i-downvote kung pangit yung sale, di ba? Anyway guys, hindi na natin papatagalin to, pero bago ang lahat, palike naman itong video na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga pinapakita natin mga sale videos. Okay guys, so ngayon sisimulan natin dun sa mga running, lifestyle, at kung may training man sila dito, no? So papakita ko sa inyo guys, let's go. Okay guys, so simulan natin dito. So dito meron tayong React Phantom Run, okay, na Flyknit 2. So dating price ito 7,195, ngayon 5,756, okay? So discounted pa rin siya. Ito syempre, ganun din, 5,756 din to. Ibang colorway naman, okay? Tapos may isa pang colorway dito, ito naman 5,756 lang siya. Okay guys. Ngayon, dito naman sa baba, downshifter ang tawag dito, no? Downshifter, ang price niya ay 2,595 pesos. Okay? Ngayon ito, isa pang downshifter ata ito. Ang price naman ito, ganun din, 2,595. Ngayon guys, ito guys, bagong-bago to, Legend React, no? So itong Legend React na to, naka-sale na kaagad, Legend React 3. Okay, iba na itsura niya, no? So ito, dati siyang 5,095, ngayon 4,076 pesos na lang. Okay guys? So guys, tandaan nyo, hindi ako may pakanan itong sale na to, kaya huwag nyo ilabas yung sama ng loob nyo sa pag-download, okay? Ako, sinishare ko lang sa inyo kung ano meron dito. O ito, dati siyang 8,095. Ngayon, 6,476 pesos. Okay? Ito naman guys, tawag dito Flex Contact, 3,695 pesos. Okay? Okay guys, so dito naman, halo-halo na itong mga sapatos na to, no? So meron tayong makitang ano dito, nakatali pala siya. Zoom Freak guys, so itong Zoom Freak na to, 4,046 pesos. Okay? Ito naman Paper Max na to, 4,722. Oh, ito guys. Oh. PG4 nandito na rin, no? 4,636. Okay. Tapos, ano pa ba? Ito, mga Kyrie Fly Trap, 3,1. Okay. Ito naman, naka 50% off na. Itong Air Max 270. Ito, isa pang Air Max 270, no? So, available din siya dito sa Nike Outlet Store. Ngayon tingin pa tayo sa iba pang mga sapatos na available dito guys. Okay guys, so ito kakalabas lang nito no. So ito yung recyclable material na Paper Max. Okay, ngayon nasa outlet na siya. 7,696. Okay, nakasale siya dati siyang 10,000. Ay hindi, almost 11,000 pesos. Okay, ngayon murang-mura na lang guys. Ngayon ito parang regular price lang, fly by mid 2. Okay, ito naman Lebron na graffiti guys. So dati itong 10,645, ngayon 6,387 pesos na lang. Okay, diba? Tapos ito naman Zoom guys, 5,299 pesos. Ngayon tingin pa tayo sa iba. Okay guys, so ito naman KD13. So dati yan 7,645, ngayon 6,116 na lang. Okay, ito naman Flight Trap 1 yata ito na Kyrie, no? 3,795 pesos. Guys, itong susunod na papakita ko sa inyo, magugulat kayo. Tada! Jordan 34 nasa outlet na guys. Kaso nga lang, parang 10% off lang. 7,285 pesos. Okay? So, ano pa ba meron dito? Ito, Air Versatile 4. Dating 3,695, ngayon 3,352. Okay. Ito naman guys, KD. Magkano ba itong KD ngayon? 3,596 na lang to. Naka-sale na rin. Ito guys, isa pang KD na tray.
3596 na lang rin to, itong colorway na to. Ito naman guys, KD tray, ano na to, no? Pang ilan, no? Pang 8 na to. Okay. Ito 4,095. Dati siyang 4,495. Ito 4,009. So parang 10% off lang. Kung naghanap naman kayo ng PG guys, ito PG4 na DG Camo, 4,056 pesos. Ito guys, isa pang colorway ng KD Tray 7, no? So 3,596 din to. Ito guys, Kyrie Flytrap 3. So ano ba to? 3,500 pesos. Ito naman, Westbrook, no? Na KD3. Dati yan 6,745, ngayon 5,396. Ito naman guys, KD13, no? So dating 7,645, ngayon 6,880 pesos. Ito PG4 guys, itong PG4 na to 4,636 pesos. Kung naghahanap naman kayo ng Mamba Focus guys, ito, no, white and gold, itong Mamba Focus na to 10% off lang, pero available siya dito sa Nike Outlet Store, 4,495 pesos. Ito guys, oh, maganda, Air Precision 2, okay, pero di siya naka-sale, 3,695. Ito naman guys, Lebron Witness 4, magkano tong Witness 4 na to? 4,495, so parang 10% off lang rin. Tapos guys, ito, Mamba Focus na itim. So naghahanap nga kayo, ang dami yan, no? Dahil pang sizes ito, kaso 10% off nga lang, no? Dating 4,995, ngayon 4,495, okay? Okay guys, so dito naman, itong Alpha Dunk na to. So dati siyang almost 9,000 pesos, naka 50% off na siya, 4,497 pesos. Ito guys, isa pa, no? 50% off na rin tong Alpha Dunk na to. Ito naman guys, Zoom Rise, naka 50% off na rin to, no? 3,695 pesos. Ito naman guys, Kyrie Flytrap 2, okay? So ito, 2,936 pesos. Dito naman guys, meron tayong itong Lebron 17 na Toon Squad, okay? Dating 8,095, ngayon 6,476. Ito naman guys, isa pang Lebron 17, no? Na low, 6,476 din to. Ito guys, isa pang Lebron 17 low, 6,476. Kung naghahanap naman kayo ng Jordan guys, ito Jordan 3, no? Animal Instinct 2. Dati itong 12,145. Ngayon 9,716 pesos na lang. Okay. Tapos guys, ito Westbrook na one take. So solid din to guys, naka 10% off, dating 4,995, ngayon 4,495. Ito naman guys, Jordan 13 Retro, okay, solid din to, price na lang niya 7,083 pesos, dati siyang 9,445. Ito guys, isa pang one take na triple black naman, 4,495 din, 10% off. Ito naman guys, Westbrook din to, 6,745, ngayon 6,070, so parang 10% off lang rin. Tapos ito naman, isa pang one take, okay, ni Westbrook, 10% off din, 4,495. Okay. Ngayon dito naman, Jordan Pro Light ang tawag dito. So dati siyang 4,795, ngayon 4,315 pesos. Okay. Ito naman guys, Lebron 17 na Force. Okay. So 6,926, 30% off. Ito naman, naka 30% off din itong Lebron na 17 infrared, okay? So 6,926. Ito guys, isa pang Lebron 17, ito naman up tempo, colorway, 30% off, 6,926 din. Ito guys, Lebron 17 low na Lakers home colorway, 6,476. At ito Westbrook 2 guys, itong Westbrook 2 na to, magkano ba to? 4,500 pesos, okay? Ito naman guys, Kyrie 6 na Oracle Aqua, 4,721 pesos. Ito naman guys, Kyrie 6 na parang neon something neon graffiti yata ang tawag dito. So 5,396 pesos. Tapos ito naman, Shutter Shades guys, glow in the dark yung likod nito, 5,396 na lang rin ang price nito. Okay. Lastly guys, ito pinakamalupit, di ba? Nandito na. Okay. So original price ito 9,445 pesos. Ngayon, 8,500 pesos. Naka-sale na rin siya guys, no? Sa iba, parang hanggang ganito rin lang talaga sale niya. Pero ito, take advantage na guys kasi naka-sale na nga siya at 8,500 pesos. Okay guys, so yun na nga, no? Dito na natin tatapusin itong video na to. So, maraming mga bago dito. Unfortunately, hindi siya ganun kalaki yung sale. Pero okay pa rin siya kasi at the end of the day, tulad ng palagi kong sinasabi, a sale is a sale. Mas mababa siya sa retail price. Kasi ang standard retail price niya, SRP,
talagang mas mataas pa rin. Like for example, ito nga 9,445 ang SRP nito. Okay? Ngayon 8,500 na lang. So mura na guys, no? Pero syempre, kung may mahanap kayong iba dyan sa iba, edi mas maganda, di ba? Pero sinishare ko lang naman sa inyo kung ano yung mga bago at mga naka-sale ngayon dito sa Nike Outlet Store sa Marikina Riverbanks. Okay guys? Anyway, dito ko na nga tatapusin to. I hope nag-enjoy kayo sa video, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.